Good morning sa lahat. Tara, basa na tayo nating libro guys. Magandang balita, Biblia. Today is 27 February 2024. Nandito na tayo sa Aklat ng Awit. Chapter 56. Panalangin ng pagtitiwala sa Diyos, katha ni David upang awitin ang punong mang-aawit sa tono ng isang tahimik na kalapati sa malayong lugar. Isang miktam na siya'y dakpin ng mga Filisteo sa Gat. Pakisabayan ako ng basa guys, nang pare-pareho tayo matuto dito. Awit chapter 56 verse 1. Maawa ka Panginoon, ako'y iyong kahabagan, lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Verse 2. Nilulusob nila ako walang tigil buong araw, o kay rami nila ngayong sa akin ay lumalaban. Verse 3. Kapag ako'y natatakot, o aking Diyos, na dakila sa iyo ko ilalagak pag-asa ko at tiwala. Awit chapter 56 verse 4. Pangako niyang binitaway, pinupuri ko ng lubos, tanging sa iyo umaasa at nananalig ako, O Diyos. Sa tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. Verse 5. Ang lahat ng kaaway ko'y lagi akong ginugulo, ang palaging iniisip ay kanilang saktan ako. Verse 6. Lagi silang sama-sama sa kublihan nilang dako, naghihintay ng sandali upang kitlin ang buhay ko. Verse 7. Sama-sama nilang gawa, O Diyos, sila'y parusahan, sa tindi ng iyong galit, gapiin mo silang tunay. Verse 8. Ang taglay kong sulirani, nababatid mo ng lahat, pati mga pagluha ko'y nakasukat sa iyong aklat. Verse 9. Kapag sumapit ang sandaling tumawag ako sa iyo, tiyak na malulupig ang lahat ng kalaban ko, pagkat aking nalalamang ang Diyos ay nasa panig ko. Verse 10. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan, pupurihin ko si Yahweh sa pangakong binitawan. Verse 11. Lubos akong umaasa at may tiwala ako sa Diyos, sa tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. Verse 12. Anumang pangako, pakisabayan ako guys, nalilito na sa rap. Awit chapter 56 verse 12. Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, O Diyos, ang alay ng pasasalamat ay sa iyo ihahandog. Awit chapter 56 verse 13. Pagkat ako'y iniligtas sa bingit ng kamatayan, iniligtas mo rin ako sa ganap na kasiraan, upang ako ay lumakad sa presensya mo, O Diyos, sa landas nitong liwanag na ikaw ang nagdudulot. Alam niyo guys, hindi naman dapat takutan ang kamatayan eh. Doon naman talaga tayo lahat papunta. Diba? Tingnan mo nga yung mga banal na tao noong araw, namamatay din. O sila Elijah, Abraham. So, huwag matakot pag mamamatay. Pero syempre, dalangin pa rin natin na humaba yung buhay natin para ma-enjoy pa natin yung ating buhay. Panalangin upang tulungan ng Diyos, katha ni David upang awitin ang punong mang-aawit. Opinion ko lang yun ha. Kanya-kanya tayo na opinion sa kamatayan. Basta ako hindi dapat, para sa akin hindi dapat yan katakutan. Panalangin upang tulungan ng Diyos, katha ni David upang awitin ang punong mang-aawit, ayon sa tono na nang huwag mong sirain isang miktam nang si David ay tumakas kay Saul sa kuweba. Awit chapter 57 verse 1. Mahabag ka, O aking Diyos, ikaw sana ay mahabag, sa iyo ako lumalapit upang ako ay maligtas. Wait lang ha. Ang hirap kasi nito talaga guys, sa sobrang nipis ba niya, tapos syempre luma na yung Bible natin, kaya ayun. Maligtas, pagkat aking nasumpungan sa lilim. Ulitin ko yung Awit chapter 57 verse 1 guys. Mahabag ka, O aking Diyos, ikaw sana ay mahabag, sa iyo ako lumalapit upang ako ay maligtas, pagkat aking nasumpungan sa lilim ng iyong pakpak. Ligtas ako sa panganib hanggang ito ay lumipas. Verse 2. Yaong aking tinatawag, ang Diyos na kataas-taasan, ang Diyos na nagbigay ng lahat kong kailangan. Ayan guys, kung sino yung tatawagin mo yung kataas-taasan talaga.
Verse 3, magmula sa kalangitan, diringgin ng aking hibik, ang lahat ng kaaway ko'y lubos niyang magagapi. Ang tapat niyang pagmamahal at matatag na pag-ibig, ihahayag ito ng Diyos sa akin, di ikakait sila. Awit chapter 57 verse 4, kasama ko'y mga leon, kapiling ko sa paghimlay, mabangis na mga hayop na sisila sa sinuman. Parang sibat at palastoya ang ngipin nilang taglay, matulis ang mga dila na animoy mga sundang. Verse 5, ang sundang guys, diba ano yan? Itak. O tabak. Parang may halo talagang Bisaya to. Yun din ang salita namin sundang. Parang sibat at palaso yaong ngipin nilang taglay, matulis ang mga dila na animoy mga sundang. Verse 5, purihin ka nawa o Diyos sa rorok ng kalangitan, dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Verse 6, nadarama ng sarili, lagi na lang pagdurusa, hinuhuli ng kaaway, masilo ako, nais nila, ngunit sila ang nahulog sa bitag na inihanda sila. Verse 7, panatag na ako, O Diyos, ako ngayon matatag, purihin ka at awitin ng awiting masisigla. Verse 8, gumising ka, kaluluwa, gumising ka at purihin siya, gumising ka at tugtugin mo yaong lumang lira at alpa, tumugtog ka at hintayin ang liwayway ng umaga. Verse 9, sa gitna ng mga bansa, kita'y pasasalamatan, Yahweh. Ika'y pupurihin sa gitna ng iyong bayan. Verse 10, pag-ibig mong walang maliw ay abot sa kalangitan, nadarama sa itaas ang lubos mong katapatan. Verse 11, purihin ka nawa o Diyos sa rorok ng kalangitan, dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Panalangin para parusahan ng Diyos ang masasama, katha ni David upang awitin ang punong mga aawit ayon sa tono ng huwag mong sirain isang miktam. Awit chapter 58 verse 1, tama ba ang hatol ng mga pinuno? Ang hatol ba ninyo'y pantay at totoo? Verse 2, hindi pagkat ang inyong binabalangkas pawang karahasat gawaing di tama. Verse 3, iyang masasama sa mulat-mula pa, mula sa pagsilang ay sinungaling na. Verse 4, sila'y makamandag, ahas ang kaparis, katulad ay kubrang, ang tainga ay may takip. Verse 5, itong mga tawak at salamangkero di niya dinirinig, hindi pansin ito. Verse 6, bungiin ang ipin nila o Panginoon, alisin ang pangil ninyong mga leon. Verse 7, itapon mo silang katulad ng tubig, sa daay duruging parang mga yagit. Verse 8, parang mga suso sa dumi, magwakas, batang di nabuhay sa sang maliwanag. Pakiulit yung verse 8 guys. Parang mga suso sa dumi, magwakas. Baka suso. Parang mga suso sa dumi, magwakas, batang di nabuhay sa sang maliwanag. Verse 9, di ko maintindihan guys yung verse 8. Verse 9, puputulin silang hindi nila batid, itatapon ng Diyos sa tindi ng galit, bagamat buhay pa iyon na ang sinapit. Verse 10, ang mga matuwid na may magagalak kung ang masasamay parusahang ganap. Pagkakita nila sa dugong dumanak, hindi mangingiming doon na tumahak. Awit chapter 58 verse 11, tsaka sasabihin ng mga nilalang, ang mga matuwid ay gantimpalaan, tunay ngang may Diyos na hukom ng lahat. Awit chapter 59, panalangin upang ingatan ng Diyos, katha ni David upang awitin ang punong mga awit ayon sa tono na huwag mong sirain isang miktam ng pananamnam ni Saul ang kanyang bahay upang siya ay mapatay. Awit chapter 59 verse 1, sa aking kaaway iligtas mo ako o aking Diyos, ingatan mo ako kapag sila ay lumusob. Verse 2, sa masamang tao ako ay iligtas at sa pumapatay agawin mo ako at iyong ingatan.
Verse 3, sila'y nag-aabang, pagmasdan mo yaong taong mababagsik, nagtipot, ang layon, ako ay iligpit. Ang dahilan nito, di dahil sa ako'y may pagkakamali. Verse 4, o may pagkukulang na ako, ang sanhi, O Diyos, masdan sila at nagdudumali. Verse 5, tulungan mo ako, Yahweh, makapangyarihang Diyos. Ikaw ang magmasid, O Diyos ng Israel. Ikaw ay gumising at ang mga bansay iyong parusahan. Yaong mga taksil, huwag mong kahabagan sila. Awit, chapter 59, verse 6. Pagdating ng gabi, sila'y nagbabalik sa loob ng lungsod, asong kumakahol ang nakakatulad habang naglilibot. Verse 7, dinggin ang salita't parang mga tabak ang dila ng bibig, ngunit nagtatanong sa amin ay sino ang makikinig. Verse 8, ngunit ikaw, Yahweh, tinatawanan mo't iyong kinukutya, gayon ang gawa mo sa may salang bansa. Verse 9, ikaw, Panginoon, ang aking Diyos, aking kalakasan, ikaw ang muog ko at aking kanlungan. Verse 10, ako'y minamahal, mahal ako ng Diyos, ako'y lalapitan, upang itmamalas ang kanyang paglupig sa mga kaaway. Awit chapter 59, verse 11, huwag mong papatayin ng di malimutan ng iyong mga lingkod sa taglay mong lakas, pangalatin sila at iyong isabog. Ikaw ang sanggalang, Yahweh aming Diyos. Verse 12, sa kanila'y labi, pawang kasamaan ang namumutawi sa pagmamataas ang aking dalangin, sila ay mahuli pagkat sinungaling at sa pangungutya sila'y nawiwili. Awit chapter 59 verse 13, wasakin mong lubos dahil sa iyong galit ganap mong wasakin, dito malalaman ng lahat na ikay hari ng Israel at sa sansinukob ikaw ang hari din. Sela. Verse 14, pagdating ng gabi, sila'y nagbabalik sa loob ng lungsod, asong kumakahol ang nakakatulad habang naglilibot. Parang chorus, guys, inulit. Yung verse 6 ng chapter 59, tsaka yung chapter 59, verse 14, tsaka verse 6, pareho. Ang bilis ng mata ko, no? Pagdating ng gabi, sila'y nagbabalik loob ng lungsod, asong kumakahol ang nakakatulad habang naglilibot. Verse 15, siguro chorus yan, guys. Verse 15, animoy lagalag, lakad lang ng lakad, pagkain ang hanap, hindi masayahan kapag ang nakuha nila hindi sapat. Verse 16, ngunit aawit ako pagkat ang taglay mo'y pambihirang lakas, sa tuwing umaga ang awitin ko'y pag-ibig mong wagas, pagkat ikay muog sa buhay kong ito at aking kanlungan kapag lugmok ako. Awit chapter 59 verse 17, papurihin kita, tagapagtanggol ko, at aking kanlungan, Diyos kong mapagmahal. Bukas na itong chapter 60, guys. Panalangin upang iligtas. Bye everyone. God bless.